Question PH. Our today's question is, what are the physical changes in matter? Matter can undergo changes. One of it is the physical change. It happens when the material of the matter changes in size, form, or shape, but not in its chemical composition. Here are some examples of a physical change. First, the evaporation. It is the change of matter from liquid to gas. It is the same process that lets your washed clothes dry when they are placed under the sun. As the sun hits the water in your clothes, it evaporates, turns to water vapor, which is a gas. The second example of a physical change is condensation. It is when the gas changes to liquid. When we place cold water in a glass and leave it on a table, droplets of water will form after a few minutes outside the glass. The water droplets are the result of condensation. The third example of a physical change is melting. It is the phase change of matter from solid to liquid. The lighted candle demonstrates the process of melting. The fourth example of a physical change is freezing. It is the opposite of melting. It is the phase change of matter from liquid to solid. When you pour water into a container and place it inside the freezer, the water will freeze and turn to ice. And the last example is the sublimation. It is the process in which solid changes into gas without passing the liquid phase. It can be best observed when dry ice, solid, turns into a gas. You can see that most changes in a phase of matter are physical changes. Always remember that in a physical change, no new substances are formed. Our today's question is, what is a chemical change in matter? Matter can undergo changes. One of it is the chemical change. It happens when new substance is formed and chemical reaction occurs. The following situations demonstrate chemical change. First, when pieces of nails are placed in water. Over time, the nails will begin to rust. The rust is the new substance called ferrous oxide. The second situation is when milk curdles. This is something we can't reverse as it already produces new molecules or bacteria. The last situation is when the wood burns. It changes chemically to carbon dioxide and leaves a residue of ashes. These ashes can't be changed back to wood. All of these are examples of chemical change, and there is still a lot more. Phase change. Let's face it. May tatlong basic phases ang matter. Ito ay ang solid, liquid, at gas. Mula sa tatlong phase ay maaaring mag-transform
o magpalit ng isang phase ang matter. Halimbawa, ang solid ay maaaring maging liquid. Ang liquid naman ay pwedeng maging gas. O ang gas ay pwedeng bumalik sa pagiging liquid. Ang pagbabagong ito sa matter ay tinatawag na phase change. Kailangan ng energy o heat para mangyari ang phase change. Maaaring magdagdag o alisin ang energy mula sa substance upang magbago ang phase nito. May 6 na paraan para magbago ang phase ng matter mula sa isang phase patungo sa isa pang phase. Para mas maunawaan ninyo, gagamit tayo ng 2 kulay ng arrow. Ang kulay pula ay magre-represent ng pagdagdag ng energy sa substance para magbago ang phase nito. Samantalang ang blue na arrow ay magre-represent naman sa pagtanggal o pagbawas ng energy or heat sa substance. Umpisahan natin sa ice na ito. Ito ay tubig na nasa solid phase. Kapag tayo ay nagdagdag ng energy, ito ay mag-uumpisang matunaw. Sa pagkatunaw nito, ang tubig na nasa solid phase ay magiging liquid. Ang tawag sa process na ito ay melting. Ang melting ay ang pag-transform ng solid papuntang liquid phase. Ang mga halimbawa nito ay ang pagkatunaw ng paborito nating ice cream, pagkalusaw ng kandila dahil sa mainit na apoy ng mitya, at syempre ang butter na pinainitan sa kawali. Ngayong nasa liquid form na ang water, dagdagan muli natin ng energy. At dahil sa nadagdag na energy o init, ang molecules ng liquid ay magsisimulang gumalaw ng mabilis at palayo sa isa't isa. Sa puntong ito, ang liquid ay magiging gas. Ang tawag sa process na ito ay evaporation. Ang evaporation ay ang pagbabago ng substance mula sa pagiging liquid papuntang gas. Tinatawag din ang prosesong ito minsan na vaporization dahil ang water ay nagiging water vapor kasama ng hangin. Ang pagpapatuyo ng sinampay, ang usok mula sa kumukulong tubig at ang pagkawala ng alkohol sa mga kamay natin tuwing tayo ay maglalagay nito ay halimbawa ng evaporation. Ano naman ang mangyayari kung babawasan naman natin ang energy o init na ibinibigay sa substance? Mula sa pagiging gas ng water vapor, unti-unting babagal ang galaw nito at ang molecules ay gagalaw palapit sa isa't isa at magbabalik ito sa pagiging liquid. Ito ay tinatawag na condensation. Napansin nyo ba ang tila pawis sa labas ng baso ng may malamig na tubig? Ang tubig nito ay galing sa water vapor na nasa hangin sa paligid ng baso. Dahil malamig ang paligid ng baso, nagbalik sa pagiging liquid ang water vapor. Condensation din ang dahilan kung bakit nagmo-moist ang bintana kapag malamig sa loob ng bahay at may hamog ang mga halaman sa umaga dahil sa lamig ng hangin sa magdamag. Bawasan pa natin ang energy o heat na ibinibigay sa substance ng halos 0 degrees o mas mababa pa. Dito naman ay magsisimulang mamuo ang mga molecules ng substance. Dito rin magsisimulang maging solid ang dating liquid. Freezing ang tawag sa prosesong ito. Ang mga halimbawa nito ay ang paggawa ng yelo at ice cream, gayon din ang pagtulog ng mantika sa malamig na klima. Kapag ang solid substance ay nilagyan natin ng mataas na energy o heat, ito ay magiging gas. Pero hindi tulad ng melting, hindi ito dadaan sa liquid phase. Sa halip, diretso na ito sa gas phase. Ang prosesong ito ay tinatawag na sublimation. Ang mga halimbawa nito ay ang dry ice na ginagamit sa pagpapalamig o refrigerant.
ang pagkawala ng mothballs o naphthalene balls sa inyong mga aparador. Pati na rin ang pagpapausok ng insenso ay halimbawa din ng sublimation. Kapag binawasan o tinanggal natin ang energy sa substance na nasa gas phase, ito ay magbabalik diretso sa solid phase at hindi na ito dadaan pa sa liquid phase. Tinatawag itong deposition. Ang mga halimbawa nito ay ang pagbuo ng snow o frosts sa malalamig na lugar, pagdeposito ng salt at mineral na nasa hangin, at ang deposit ng sulfur mula sa singaw ng aktibong bulkan. Narito ang summary table ng phase change. Melting, solid to liquid, energy is added. Evaporation, liquid to gas, energy is added. Sublimation, solid to gas, energy is added. Condensation, gas to liquid, energy is removed. Freezing, liquid to solid, energy is removed. Deposition, gas to solid, energy is removed. Let us have a recap. Phase changes of matter: solid to liquid, melting; liquid to gas, evaporation; gas to liquid, condensation; liquid to solid, freezing; solid to gas, sublimation; gas to solid, deposition.